Wala na naman kayong sound. Ng computer. Ayan, so muli po ay muli po ay isang magandang umaga po sa ating lahat and tayo po ay dadako na sa ating morning devotional. And bago yan, ay binabati ko ang lahat ng mga nakasubaybay po sa Facebook Live at maging nakasama natin ngayon ito sa Zoom. So tayo po ay magkakaroon po ng opening song and opening prayer naman po ni Sister Angela Buko. At ang ating tagapagsalita ngayong umaga ay si Brother Japet Buko. Pinapper po niya ay ang closing song at ang closing prayer po ng ating speaker. So ngayon po tayo na po ay dumako na sa ating opening song. Lahat po lahat ay manalangin.
Tunay banal, Diyos ng katawan sa lahat, kami po ay magpapasalamat sa pag-inuto po sa amin sa buong magdamag. At maraming salamat po sa panibagong buhay at lakas na niyo po nagkaloob sa amin. Sa oras na ito, sa aming pag-aaral ng mga salita, na po, buksan ang aming pag-iisipan upang amin po itong busang maunawaan. Kayo po patuloy na mag-ingat sa amin at patawaran niyo po kami kung saan kami nasumpungan na mapupulang pangasala sa pangalan ni Jesus. Amen. And good morning po sa ating lahat. And ang title po ng ating devotion ngayon is A Strong Body Temple. At sabi po sa Genesis 2 verse 15, And the Lord God took the man and put him into the garden of Eden to dress it and to keep it. Sabi po sa first paragraph, one of the first laws of the being is that of action. Every organ of the body has its appointed work, upon the development of which depends its strength. The normal action of all the organs gives vigor and life, and inaction brings decay and death. So, sinasabi dito na likas na pangailangan ng katawan ang pagkilos. So, ang bawat organ at bahagi ng katawan ay may trabaho. Halimbawa, ang puso ay laging tumitibok, ang lungs ay humihinga, and yung mga muscle natin ay ginagamit sa paggalaw, at ang utak ay ginagamit sa pag-iisip. So, kapag ginagamit natin ng tama ang katawan, napapanatili natin ang lakas at function nito. Pero kapag lagi tayong nakaupo, nakahiga, o walang physical activity, maaaring unti-unting humihina ang ating mga katawan. So, parang isang bagay na hindi ginagamit, kapag hindi ginagamit, nawawala ang kakayan o lumalakas ang pagkasira. So, kung palagi tayo nakaupo at bihira maglakad, wala tayong ginagawang exercise, so maaaring maging mahina ang muscle at ang stamina natin. Pero kung regular tayong naglalakad o nag-exercise, ay unti-unting lumalakas ang ating katawan. Sabi po sa next paragraph, To the dwellers in Eden was committed the care of the garden, to dress it and to keep it. God appointed labor as a blessing to man, to occupy his mind, to strengthen his body, and to develop his faculties. In mental and physical activity, Adam found one of the highest pleasures of his holy existence. So, binanggit dito yung Garden of Eden. No, bago pa nagkasala ang tao, binigyan ng Diyos si Adam ng gawain. So, na alagaan at panatilihin ang jardin. So, ibig sabihin, ang paggawa ay hindi naman talaga ginagawa bilang parusa. Kasi minsan inisip natin pag indusan tayo, parang nakasimangot, pas parang, ay, ako na naman maghuhugas, diba? Parang gano'n. So, ang makabuluhang trabaho at activity ay bahagi ng magandang disenyo ng Diyos para sa tao. So, ang trabaho ay may magandang epekto sa atin, sa isip, sa katawan, at sa character, at sa emotional well-being. So, sa isip, may ginagawa tayo at may purpose. Sa katawan, gumagalaw at lumalakas ang katawan. At sa character, natututo tayong maging responsable at discipline. And sa emotional well-being is nakakaramdam tayo ng satisfaction kapag natatapos tayong mahalagang gawain. So, parang pag
Kaya minsan kaya rin tayo nai-stress kasi hindi natin nagagawa yung mga bagay o hindi natin natatapos. So kaya hindi ibig sabihin na ang ideal na buhay ay puro pahinga. So kailangan natin ng tamang balance ng trabaho, pahinga at recreation. Sabi dito, a proportionate exercise of all the organs and faculties of the body is essential to the best work of each. When the brain is constantly taxed while the other organs of the living machinery are inactive, there is a loss of strength, physical and mental. So, sabi sa passage, kapag palaging ginagamit ang utak pero hindi ginagamit ang katawan, maaaring maapektuhan ang overall strength natin. So, as a Christian, hindi lang dapat tayo nakafocus sa mga, yun nga, dapat nagkakaroon din tayo ng time para mag-exercise. So, goods na rin pag meron lang tayong exercise sa like twice a week. So, hindi naman sinasabi na minsan okay din naman yung parang yung mga gawain kasi exercise din naman yun. Like yung sa pagdidilig, yun. Sa paglilinis, exercise din yun. So, yun nga, kailangan talaga natin na may combination ng dalawa. Yung mental activity plus physical activity and proper rest. So, hindi sapat na malakas lang yung katawan. Kailangan din natin alagaan ng isip. At hindi rin sapat na matalino o mentally active tayo kung napapabayaan naman yung ating mga katawan. Those whose habits are sedentary should, when the weather will permit, exercise. Exercise in the open air every day, summer or winter. Walking is preferable to riding or driving, for it brings more of the muscles into exercise. The lungs are forced into healthy action, since it's impossible to walk briskly without inflating them. So, laging binabanggit yung walking dahil ito yung pinakasimple na exercise na halos lahat ay maaaring gawin. So, kapag nilalakad tayo, maraming muscles ang gumagana. Kapag medyo mabilis ang paglalakad, mas kailangan ng katawan ng oxygen kaya mas active ito na gumagana ng respiratory system natin. So, hindi naman kailangan agad-agad maging intense ang exercise. So, lahat nga back to basic tayo, no? Halimbawa lang sa akin, relate ko na sa aking pag-gym. Dati, hindi naman talaga kailangan mabigat agad ng binubuhat. So, may process step by step. And yun, kung palagi din tayo nakaupo, maaari tayong magsimula sa regular na paglalakad. So, habang nasasanay ang katawan natin, maaari nating dagdagan ng kaunti ang duration or intensity. So, ang mahalaga ay consistent movement, hindi kailangan ng sobrang hirap agad. So, full deep inspiration of pure air which will fill the lungs with oxygen, purify the blood. They impart to it at a bright color and send it a life-giving current to every part of the body. A good respiration suits the nerves. It stimulates the appetite and renders digestion more perfect and induce the sound of precious sleep. So, sabi dito na kapag exercise tayo, mas tumataas ang pangangailangan ng katawan sa oxygen.
So, kaya mas malalim at mabilis tayong humihinga. So, ang oxygen naman ay mahalaga dahil ginagamit ito ng katawan para sa iba't ibang proseso na nagbibigay ng energy sa cells. Kaya ang passage ay nag-e-emphasize ng deep, healthy breathing and fresh air. At yun nga na sa practical na buhay ay maganda magkaroon ng pagkakataong lumabas, gumalaw at huminga ng maayos. Lalo na kung araw-araw na routine ay puro indoor activities at matagal na pag-ubo. So, full deep inspiration of pure air which fill the lungs with oxygen, purify the blood. So, dito na po tayo sa last paragraph. Sabi dito na Jesus was an earnest, constant worker, never lived there among men, another so weighted with responsibilities. Yet he was a liar of health, physically as well as spiritually. Spiritually, he was represented by the sacrificial lamb, without blemish and without spot. In body as in soul, he was an example of what God designed all humanity to be through obedience to his laws. So, hindi lang muscles ang nakikinabang sa physical activity. So, ang regular movement ay maaaring makatulong sa normal na digestion at appetite. At kapag physical active ka sa tamang paraan, maaari rin itong makatulong sa mas magandang quality ng tulog. So, kaya connected ang iba't ibang bahagi ng health. Exercise, movement, circulation, at overall physical function. So, mas nakakapagpahinga tayo ng maayos. So, hindi ibig sabihin na exercise lamang ang kailangan para maging healthy. So, kailangan pa rin ang tamang pagkain, sapat na tulog, hydration, at iba pang healthy habits. At yun nga binanggit dito na si Jesus ang ginawang halimbawa ng isang taong masipag at patuloy na gumagawa. So, hindi ibig sabihin nito na hindi siya nagpapahinga. Ang point is, hindi siya namuhay ng tamad o walang purpose. Meron siyang malaking responsibility pero patuloy siyang naglilingkod at gumagawa ng mabuti. At mahalaga rin na ang sinabi na siya ay halimbawa physically at spiritually. So, ibig sabihin ang health ay hindi lang tungkol sa pagkakaroon ng muscles o pagiging physically fit. So, ang tao ay isang buong pagkatao, may katawan, isip at spiritual life. So, dito po na malalaman dito sa ating mga pinag-aralan na yun nga na ang passage ay nagtuturo na ang katawan ay isang regalo na dapat alagaan. So, hindi dapat natin itong abusuin at sa dalawang extreme na paraan. Kunyari, una, puro trabaho at walang pahinga. Pangalawa, puro pahinga at walang activity. So, kailangan natin ng balance. At nga na maganda ring daily principle na gawin natin na magkaroon tayo ng gumalaw, magtrabaho, mag-isip, magpahinga, matulog. So, mas maganda itong routine. At higit sa physical health, dapat nating tandaan na ang ating katawan ay ginagamit din para sa paglilingkod sa Diyos at sa ibang tao. So, yun nga na ang Diyos ay nagdisenyo sa tao para maging aktibo, gumalaw, mag-isip at magpahinga. At alagaan ang ating katawan. Dahil ang isang malusog na katawan
at isip ay nakakatulong para mas maayos nating magampanan ang ating purpose at paglilingkod. So hanggang dito na lang po ang ating devotional. Magandang umaga po. Ayan, so maraming salamat po muli, Brother Japet, sa inyo pong pangunguna sa amin ngayong umaga. At yan nga po, no, ay nakita po natin na sa ating buhay Kristiyano, no po, atin pong hindi lang pagbabantay ng ating preparation, no, sa darating na pagbalik ng ating Panginoon. Pagkus, ganun din sa ating mga araw-araw na buhay po, no po. Yung ating mga kinakain, yung ating iniinom, lahat ng kinokonsume natin. Ito po. Yung mga pagkilos natin sa physical health, but also our character life and spiritual life. So baga, ay gusto po ng Diyos na atin pong practice yung true temperance. Yung atin pong iwasan yung mga bagay na nakakasira ng ating mga katawan o ng ating health. So in simple words ay kailangan po natin bantayan po yung ating katawan dahil ano nga po yung katawan natin. Ito po yung templo ng Diyos. Ito ay pahiram lamang sa atin. Wala, ito po ay pinagkatiwala lamang. Kaya po tayo po ay ah, um, umiwas sa mga bagay na makakasira ng ating katawan. So ngayon po ay tayo na ay dumako na sa ating pagtatapos sa pamamagitan ng closing song and closing prayer naman po ng ating speaker.
Tayo'y bulat ay lumuhod at panalangin. Pagpalayo sa taas ng panalangin, Panginoon, maraming salamat po sa mga aral na amin natutunan tungkol sa kahalagahan ng pag-aalaga sa aming mga katawan. Tulungan niyo po kami maunawaan ang aming katawan ay isang pagpapala at responsibilidad na pinagkatiwala niyo po sa amin. Bigyan niyo po kami ng disiplina na maging active, masipag, at magkaroon ng tamang balanse sa trabaho, sa exercise, pagkain at sa paghinga. Tulungan niyo rin po kaming iwasan ang mga bagay na nakakasama sa aming kalusugan. Bigyan niyo po kami ng karunungan upang makagawa ng tamang desisyon araw-araw. At i-improve niyo rin po ang mga talento na inyong ibinigay sa amin upang maging halimbawa kami sa iba. At ingatan niyo rin po ang mga mahal namin sa buhay na hindi namin kapiling ngayon. At pagpalaan niyo po ang bawat isa sa amin at bigyan niyo po kami ng lakas ng katawan, malinaw na pag-iisip at matatag na pananampalataya. At patawarin niyo po kami sa mga nagawa pagkukulang namin at pag-aasala. Pangalan ni Jesus. Amen. Ayan, so thank you so much po. Dapat sa inyo pong paunguna sa amin sa bagang ito. And ganoon din po sa mga kasama natin ngayon sa Zoom and sa mga nakasubaybay din po sa Facebook Live. So, bakit po kayong inaanyayahan mamaya pong gabi sa man po ng morning devotional ng gandang oras ng 5 a.m. So muli magandang umaga sa ating lahat. And God bless us all. Thank you.